Ilan? Isa. Dalawa. Okay. Pabili po ng onion rings para sa iyong lubot. May ganon, may ganon. Umalis ka. Lumayas na. Hawak na ako. Sure. Ano? Tapa. Ano po yan? Biscuit pa. Ilan? Isa. Pabili po ng onion rings para sa iyo. May ganon, may ganon. Lumayas ka. Ano po yun? Ay, Ito po. Pabili po ng onion rings. Wala po kami onion rings. Ayun o, ayun. Ayun. Sabi mo na. May ganon, may ganon. May ganon. May ganon. Ay, tao po. Ano po yun? Asukal. Sukal. Magkano? Isa. Ito. Ay, dalawa na lang. Ito. Tatlo. Ito. Ilan pa yan? De tres. May ganon, may ganon. Lumayas ka. Oh, mag-click the button na ta. And subscribe to our channel. Thank you for support. Subscribe to more videos. And subscribe to our channel. Subscribe to the channel over here. And subscribe to the channel. Bye! Please subscribe our channel, Vlog Ginagmay.